niyo lahat? Okay, huwag niyo pumalisin ang inyong mga Bible sa passage na yan, Matthew chapter 2, verse 13 to 23. The beginning of the story is as important as the end of it. Ang simula ng isang kwento ay kasing halaga kung paano ito ay natapos. Nung nilikha ng Diyos ang mundong ito, nagpasimula siya ng isang kwento. At sa bawat kwento, we always find the main character. So ang tawag dyan sa technical is protagonist. But in this story, na sinimulan ng Panginoon sa mundong ito, man is not the protagonist. Ang mga tao, hindi sila ang bida sa kwentong ito. Ang tao, pwede natin sabihin, sila ay isa sa mga minor characters that serve to complement the major characters and help move the plot events forward. So yan ang papel ng tao sa kwento na ito ng Diyos. In the story of God, which is also called redemption, it is God who is the main character. Ang Diyos ang pangunahing tauhan. He has set the stage and everything around it for a single purpose only, and that is His own glory. So yun yung dahilan kung bakit sinimulan ng Panginoon ang kasaysayan na ito sa kanyang paglikha ng mundo. Hindi ito para itanghal ng tao at bigyan siya ng labis na pagpapahalaga na pinaniwalaan ng marami, kundi para bigyan ng Diyos ng halaga ang kanyang sarili, to give Himself the glory. So just like any other story, the story of God's redemption of the sinners has a definite end. Yung sinimulan ng Diyos na kwento, nung sinimulan niya ang mundong ito, ay mayroong tiyak na katapusan. Though the beginning is important, it is only there to highlight the end of the story. Ganito dapat yung pagtingin natin bilang mga mananampalataya na mayroong mataas na paggalang sa salita ng Diyos, especially when it comes to the story of the incarnation. Bagamat ito ay pasimula ng katiyakan ng pagsasakatuparan ng Diyos ng kanyang plano ng pagliligtas, and though it is very important, it is also there to highlight the end of the story. The coming of the hero, yung bida ng kwento na ito, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo, para bigyan ng solusyon ang trahedya ng pagpasok ng kasalanan sa mundong ito, ang tinatawag nating climax of the story. And all throughout the plot of the story, from its beginning until its end, makikita natin na mayroong malayang pakikialam ang Diyos. There is this divine intervention. So every now and then, pag makikita natin, nababanggitin ang kasaysayan na ito, ang kwento na ito, nandun ang kamay ng Diyos. At siya'y nakikialam sa bawat importanteng kaganapan sa kwento na ito. So gusto ko sabihin na ang pinakamaganda na maging focus ng ating pag-aaral from this passage is this. God protected His Son in order to fulfill His promise in the end. Ginawa ng Diyos na proteksyonan ang kanyang sariling anak, pero ito ay ginawa niya para sa katapusan ay matupad niya ang kanyang layunin, para matupad niya ang kanyang pangako. So from this passage, Matthew chapter 2 verses 13 to 23, dalawang bagay lang po yung gusto kong pansinin natin. And it has always been that way. Number one, divine protection of the Son. So that's the first thing. Papansinin natin yung divine protection of the Son. And secondly, papansinin natin divine promises on the Son. Divine promises on the Son. So pansinin po natin yung umpisa. Divine protection of the Son. Yung pagkilos ng Diyos para bigyan ng proteksyon ang kanyang sariling anak. Ito pong kapanganakan ng Panginoong Jesucristo ay mabuting balita sa marami. It is good news to some. Papansinin niyo po sa beginning ng chapter 2, ikinuwento sa atin ni Mateo na wise men from the east, upon learning
na isinilang na ang hari ng mga Hudyo, they traveled several miles away para lamang pumunta sa lugar na ito, hindi to simply visit the baby, but sabi sa chapter 2 verse 2, to worship Him. So, ito pong pangyayari na ito goes without saying that the coming of these unexpected guests brought much joy and encouragement to Mary and Joseph. Sigurado yan, bagamat hindi natin ito makikita ng detalyado sa kwento na ito, pero tiyak tayo na ang kanilang pagbisita ay nagbigay ng kagalakan at ng encouragement sa kanila. But the birth of Jesus is also bad news to others. Sa iba, good news. Pero sa iba, ito ay bad news. Nung nabalitaan ni Haring Herodes na isinilang na ang ipinangakong hari ng mga Hudyo, ano sabi sa chapter 2 verse 3? Dito sa Tagalog, medyo mababaw pa. Siya ay nabahala. Sa literal translation, nung marinig ni Herodes ang balitang ito na ipinanganak na ang pinangakong hari ng mga Hudyo, he was literally upset. So sa English, troubled. Pero sa original language, he was upset. Diba? Hindi maganda ang dating sa kanya ng balitang ito. At later, alam natin sa kwento na when he realized na yung mga wise men na gusto sana niyang utakan, sinubukan niyang linlangin, he tried to trick these wise men para malaman niya yung eksaktong kinalalagyan o lokasyon ng batang ipinanganak. Sa kabilang banda, siya yung niloko. He was the one tricked dahil hindi sila bumalik sa kanya katulad ng kanilang napagkasunduan. At anong sabi sa atin sa chapter 2 verse 16? Na ito'y malaman ni Herodes na siya ay niloko o nalinlang o he was tricked by the wise men whom he tried to trick in the beginning. He was furious. Naging labis ang kanyang pagkagalit. Alam niyo itong nangyayari nito na pinapakita sa atin ni Matthew is a pattern. This is the same pattern na makikita po natin at ma-observe natin dun sa kauna-unahang announcement ng pagdating ng Panginoong Jesucristo. Now, this announcement was not made by an angel. The very first announcement of the birth of Jesus was made by God Himself. And it was never announced in the New Testament first. It was announced in the Old Testament. The good news was first proclaimed in the Garden of Eden sa Genesis chapter 3, verse 15. Pero pansinin nyo, simula pa lang sa Genesis chapter 3, verse 15, itong pagdating ng Panginoong Jesucristo, dalawa na ang mensaheng dala. So it is good news to the chosen people of God. Bakit? Because for them, it means redemption. Mabuting balita ito para sa tao ng Diyos, sa piniling bayan ng Diyos, dahil para sa kanila, ibig sabihin niyan, kaligtasan. On the other hand, ang ipinangako o sinabi ng Diyos para kay Satan, his demons, and all of the enemies of God is bad news. Bakit? Dahil para sa kanila, ang ibig sabihin ng kapanganakan ni Jesucristo is destruction. On the other hand, good news for the people of God because it is their redemption. On the other hand, it's bad news to the enemies of God because it means destruction. Ito pong dalawang strand na ito ng reality ay malinaw na magkahalo, interwoven in history concerning the coming of Jesus Christ. Kaya kung pinag-aralan niyo from Old Testament to New Testament, lagi magkahalo yung dalawa na ito. Good news and bad news. Pero pag pinansin pa natin ito ng mas malapit, ang kapanganakan ng Panginoong Jesucristo does not only involve a duality of message, good news and bad news, it also involves a duality of conflict. Meron pong naglalabang dalawang puwersa. From Genesis chapter 3, verse 15 onwards, the devil and all his demons executed all available schemes in order to prevent the plan of God. Malinaw yan. Pag-announce ng Diyos doon sa garden, darating ang panahon, isisilang ang anak ng babae, hindi na po nagpahinga si Satan. Nag-double time na siya. Ginamit na niya yung lahat ng kakayahan niya at lahat ng paraan niya para pigilan
na maisakatuparan ang plano na ito. At ito ay pinakita sa atin sa katotohanan na merong seed of the serpent at merong seed of the woman. And the seed of the serpent exerted best efforts to destroy the seed of the woman. Diba? Yung anak ng serpente, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para pigilan ang pagdating ng binhi ng babae. At malinaw dito sa kwento na ito na si Haring Herodes is from the seed of the serpent. Si Haring Herodes ay galing sa binhi o lahi ng serpente. Sino ba si Herodes? Now history would tell us, historians would tell us that Herod was not a Jew. Hindi siya isang Hudyo. Si Herod ay isang Edomite. So hindi siya galing sa lahi ni Isaac. Diba? Lahi ni Jacob. Siya ay galing sa lahi ni Esau. Siya ay isang Edomite who was made king over Judea by the Romans. So siya ay isang puppet king. Hindi siya galing talaga sa lahi ni David. Kaya yung balita, put yourself in the shoes of Herod, nung marinig ni Herodes yung balita na dumating na ang hari ng mga Hudyo, para sa kanya, yun ay masamang balita. Bakit? Sapagkat kung totoo na yung bata na ito na ipinanganak ay ang ipinangako na magmumula sa lahi ni David, ibig sabihin, mawawala na siya sa kanyang trono bilang hari. Yan ang ibig sabihin ng para sa kanya. Kaya malinaw, dapat malinaw din sa atin na para kay Herod, Jesus is a threat. Si Jesus ay isang threat. Ay pag pinag-aralan nyo ulit sa history, again, historians would tell us that Herod was not only an ambitious man. Herod was a hideous man. Ano ibig ko sabihin? Sa kanyang desire na manatili siya sa kanyang trono at pagiging hari, at para panatiliin ang kanyang interes na panghawakan ng kapangyarihan na ito, siya mismo, he had 3 of his own sons killed. Ayaw niya na may umagaw sa kanyang posisyon. Gusto niya siya lang ang hari. Just imagine, 3 of his own sons na maaaring magmana ng kanyang posisyon, pinapatay niya. Just for the interest of staying in power. Now, this evil man, na walang pakialam para sa buhay ng kanyang sariling mga anak. Alam din natin, dito sa kwentong binasa sa atin kanina, later ordered the mass murder of children. Diba? 2 years old bababa. In order ni Herod, all of them in Bethlehem and its surrounding places, its vicinity, should be killed. Kapag pinag-aralan mo sa panahon na ito, ang Bethlehem at ang kanyang vicinity, siguro kung bibilangin natin more or less 20 to 30 male children were killed. Ganun karami ang pinapatay niya just for the sake of staying in power. He's an evil man. Isang masamang lalaki ito. Pero alam niyo, bagamat pinilit ni Satan, pinilit ang seed of the serpent, pinilit ni Herod na pigilan ang pagkapanganak at ang katuparan ng ipinangako ng Diyos. Sinasabi sa atin sa Biblia that no purpose of God can be prevented. Job chapter 42 verse 2. Kung ano yung plano at layunin ng Diyos, walang pipigil para may isa katuparan. At ito yung pinakita sa atin dito ni Matthew. Matthew exposed to us the real motive of Herod. Alam niyo, 2 beses binanggit ni Mateo yung masamang plano ni Herod. Sa verse 13 at saka sa verse 20. It is clear to us that Herod wanted to kill the child. Yun. Gusto niya na patayin si Jesus. Pero ito yung maganda. Ito yung maganda dito. Even before Herod was able to execute his plans to kill Jesus sa chapter 2 verse 16. Tingnan niyo mabuti yan. Sa chapter 2 verse 16, may plano si Herodes. Pero even before he was able to execute his plan to kill Jesus, God has already executed his plan in order to protect his son. Sa chapter 2 verses 13 to 14. Nauna yung verses 13 to 14 bago yung verse 16. God is doing everything
And He is revealing it to us in Scripture that He will protect His Son. Diba? Sa pamagitan ng isang anghel, sinabihan niya si Jose na itakas si Maria at ang babing si Jesus papunta sa Egypt. What is the purpose of that? To avoid the evil plot of Herod. Dahil alam nila, alam ng Diyos, na papatayin ni Herodes ang batang ito, sa oras na ito, ay makita niya. However, hindi natin pwedeng baliwalain yung katotohanan na dahil gustong proteksyonan ng Diyos ang batang si Jesus, marami ang namatay. Mga 20 to 30 male children. Now, this event is something that we cannot explain away. Di ba, maraming mga preacher, they would not discuss this part of the Scripture. Pero, alam mo yung part yan ng kapanganakan ni Jesus. Yung mass murder of children. Kaya nga yung inconsistency ng celebration ng marami pagka ganitong araw. Many only celebrate the joyous occasion. Bakit hindi yung isama yung celebration ng mass murder ng children? This is part of the narrative about the birth of Jesus. Hindi natin ito kailangan takasan. Hindi natin ito kailangan i-explain away. Kaya natanong pa, paano natin iintindihin ang maitim na katotohanan na ito sa kasaysayan na bumabalot sa kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo? Simple lang gusto kong sabihin. We must accept that the death of those children was a sacrifice made in order to protect the Son of God. That's the position that I take. Ang kamatayan ng 20 to 30 male children na ito ay sakripisyo na ginawa ng Diyos para proteksyonan ang kanyang sariling anak. What made me hold this position? Look at chapter 2, verse 20. Sinabi ko sa atin dyan, bumangon ka, talin mo ang sanggol at ang kanyang ina at pumunta kayo sa lupain ng Israel sapagkat patay na ang mga nagtatangka o naghahangad sa buhay ng sanggol. So it appears, based on this particular verse, that after the massacre of the children by Herod, he stopped looking for the baby Jesus until his death. So I took that as a link, as a clue, na the death of these children was a sacrifice in order for God to protect His own Son. Totoo. Oo. At this point, iningatan ng Diyos ang kanyang anak. Pero ito gusto kong sabihin. Later, God stopped protecting His own Son in order to fulfill His purpose of redeeming sinners. Totoo. Sa point na ito ng kanyang kasaysayan ng kapanganakan, pinroteksyonan ng Diyos ang kanyang sariling anak at hinayaan niyang mamatay ang 20 to 30 male children. Pero hindi na natapos doon. Hindi na natapos yan. Kaya sabi ko kanina, ang story, ang kanyang simula is as important as its end. Dahil alam natin na sa pagpapatuloy ng pagsasakatuparan ng plano ng Diyos ng kanyang pagliligtas, God stopped protecting His own Son. And He stopped protecting His own Son in order to save sinners. Ito yung malinaw na sinasabi sa Isaiah chapter 53 verse 10. Na kahit hanggang sa ngayon, aminin ko sa inyo, nahihirapan akong intindihin. Anong sabi sa Isaiah chapter 53 verse 10? Yet it was the will of the Lord to crush His own Son. Kalooban ng Ama, kalooban ni Yahweh na puksain, durugin ang kanyang sariling anak. How should we understand that? Diba? Ito'y malinaw na hula sa lumang panahon na darating ang isang panahon that the Father would no longer save His own Son from dying. Hindi na pipigilan ng Diyos na mamatay ang kanyang sariling anak. Now when you go back to Genesis, there's a almost similar story. Sa Genesis chapter 22 verse 10 to 12, alam natin yung kwento
Painutusan ng Diyos si Abraham na dalhin yung kanyang kaisa-isang anak na si Isaac doon sa bundok na iaalay niya ito sa Diyos. Pero alam natin yung katapusan ng storya. Abraham was prevented by God from killing Isaac. So in the end, Isaac remained alive. Pero alam niyo po, in the story of God's redemption, God came to a point that He did not prevent Himself from killing His own Son. Kaya dito maintindihan natin yung sinabi sa Matthew chapter 27 verse 46. Diba? Pagkros, sabi ng Panginoon sa Kristo, Ama ko, bakit mo ako pinabayaan? My God, why have you forsaken me? Dahil at that particular moment, God stopped preventing His Son from dying. Kaya nga, it is not only the Son who suffered on the cross, but also the Father. Huwag natin isipin, mga kapatid, na doon sa krus ng Kalbaryo, ang Diyos anak lang ang nagdusa. Hindi lang siya. Even the Father suffered because of the death of His own Son. Pero pag pinag-aralan natin yung nangyari sa cross of Calvary more than 2,000 years ago, makikita natin dito ang pag-ibig ng Diyos. This is the love of God. This is the kind of love that the Father exemplified to us. Ito yung pag-ibig na totoo. Hindi ito yung pag-ibig na emosyonal lamang. Hindi ito yung pag-ibig na salita lamang. Ito yung pag-ibig na may gawa. Ito yung pag-ibig na may pagsasakripisyo. Ito yung pag-ibig na may pagbibigay. And therefore, it is also the kind of love that we should demonstrate with one another. Yan yung pag-ibig na pinakita ng Diyos. Kaya yan din ang dapat na pag-ibig na meron tayo sa isa't isa. Ano sabi sa John chapter 13, verse 34? We should love one another just as Christ loved us. Kung babalikan mo sa kasaysayan, how did Christ show His love to us? He gave His own life. How did the Father prove His love for us? He did not prevent His Son from dying. Pwede natin sabihin, God killed His own Son. Pero ganun ka-importante yung nangyari sa cross. And all of those things, kung natin kalilimutan, connected doon sa Kanyang kapanganakan. There was divine protection of the Son. But secondly, there's also divine promises on the Son. Divine promises on the Son. May mga ipinangako ang Diyos patungkol sa Kanyang anak. Now, this passage provides us a parallel of divine intervention. Merong parallel of divine intervention. On the one hand, God provided protection for His Son. On the other hand, God fulfilled His promises concerning the Son. At itong dalawa na ito, connected sila sa isa't isa. God protected His Son. God fulfilled His promises concerning His Son. At si Mateo isang galing na manunulat. Bagamat alam natin na sa kasaysayan, konti lang ng detalye, isa sa bagay na malinaw sa atin, Matthew was also the one called Levi, and he was a tax collector. Pero dito sa kanyang sinulat, maintindihan natin na si Mateo ay mayroong magandang educational background. Magaling ang kanyang construction ng kanyang story. At ito pinapakita sa atin, Matthew provided to us here 3 promises from the Old Testament that were fulfilled by Jesus Christ. 3. Okay, dito sa Matthew chapter 2, verse 13 hanggang 23. 2 of them are specific, 1 is general. Bakit ko sinabing specific? Kasi yung verse 15 ay galing sa Hosea chapter 11, verse 1. Yung verse 17 hanggang verse 18, galing yan sa Jeremiah chapter 31, verse 15. Okay, at sinabing specific, kasi pwede natin siyang i-trace back sa Old Testament doon sa mga specific prophets. Pero meron ding general, yung sa verse 23. Kaya ko sinabing general, kasi wala namang pong prophecy sa Old Testament, not a single one that mentions Nazareth.
The word Nazareth itself was never mentioned in the Old Testament. Pero sabi ni Matthew sa verse 23, ito ay nangyari, naganap upang matupad ang sinasabi ng mga propeta. So that's the key for us to understand verse 23. It is not a specific prophecy from the Old Testament, but it's a general one. Dahil ang ginamit na salita ni Mateo, prophets, with an S. Kaya ibig sabihin, kaya ito general, kasi gusto niyang sabihin sa atin, sa original na mga bumabasa ng mga Jew, at sa atin na bumabasa sa mga kasalukuyang panahon, na ito ay isang propesiya, ito ay isang hula na tumutukoy dun sa overall emphasis ng Old Testament concerning sa identity of the coming Messiah. Ano yun? By being born in Nazareth, Jesus fulfilled the prophecies that the Messiah would be despised and rejected by many. Yun yung ibig sabihin nun. Kaya sinabi sa verse 23, siya ay tatawaging Nazareno. Bakit? Dahil walang mabuting bagay ang manggagaling sa Nazareth. Kaya naalala niya, di ba, yung sinabi ni Nathaniel, meron bang magandang bagay na manggagaling sa Nazareth? So Nazareth was a place for the despised. It's a place for those who were rejected by the society. Kaya sinabi pa rin sa atin na natupad yan. Hinula from the Old Testament na ang Mesias, hindi siya isang kilala at popular na hari o kilala o magaling na tao. He will be coming from the people who were despised and rejected by many. Na ganun pa man. Nonetheless, all of these are solid proofs that Jesus Christ is indeed the promised seed of the woman. Yan ang pinapatunayan sa atin yan. Tatlong prophecies na tupad sa pagdating ni Jesus Christ. Bakit? Dahil siya ang katuparan ng ipinangako doon sa Genesis chapter 3, verse 15. In order for those promises to come to pass, God protected the family line kung saan manggagaling ang Messiah. And I think this is the purpose why isinama ni Mateo yung genealogy ni Jesus Christ sa kanyang aklat. Diba? Si Mateo lang yung nagsimula ng kanyang aklat with a genealogy. Genealogy, listahan ng mga salin lahi. Papansinin niyo sa chapter 1, verses 1 to 17. Doon pa lamang sa chapter 1, verse 1, binigyan niyo na tayo ng hint. Tingnan niyo po yung chapter 1, verse 1 ng aklat na ito ni Mateo. Sabi doon, ito ang aklat ng lahi ni Jesucristo na anak ni David, na anak ni Abraham. It's just a single verse na tinuturing na marami ng introduction dun sa genealogy. Pero actually, chapter 1, verse 1, points to us the fact, proves to us the fact, na ang pagdating ni Jesucristo ang katuparan ng ipinangako ng Diyos kay Abraham. Yung phrase na the son of Abraham, yun yung tinutukoy ng Abrahamic covenant. At yung pangako kay David, yung sinabing the son of David, yun yung Davidic covenant. Tingnan niyo sa chapter 1, verse 1 pa lamang ng Mateo, pinapatunayan na sa atin na si Jesucristo ang ipinangakong Mesyas na hari. Jesus is the promised Messiah King. And then He enumerated the descendants. Ganun siya ka-importante. And after that, the descendants, pinakita na yung lahat ng pangyayari surrounding the birth of Jesus. At ang paulit-ulit na sinasabi ng Mateo, all of this happened in order for the scriptures to be fulfilled. Bakit? Kasi si Jesus ang pinangakong Mesyas na hari. Now, ito pong fulfillment na ito ng mga divine promises concerning the Messiah King actually established to us two things. Una, that there is no other hope of salvation aside from Jesus Christ. So yun yung una at pinaka-importanteng dahilan kung bakit ito sinasabi sa atin ni Mateo. Wala nang ibang pag-asa ng kaligtasan maliban kay Jesucristo. Now, it is interesting to note that the first two specific fulfillments na binanggit ko sa inyo kanina, yung sinabi sa Hosea chapter 11 verse 1 at saka yung sa Jeremiah chapter 31 verse 15,
Ito po ay natupad para banggitin na yung nangyari sa kasaysayan ng Israel ay nangyari din kay Jesus Christ. At ang maganda dito, Jesus Christ turned all of those into something far better. Yan ang tanong, ano yun? Ano yung sinasabi sa Hosea chapter 11 verse 1? At sa Jeremiah chapter 31 verse 15, na ginawa ni Jesus into something better. Now the event in Hosea chapter 11 verse 1, kung saan sinabi ang mga salitang ito, mula sa Ehipto ay tinawag ko ang aking anak. Ano naalala niyo sa history ng Israel? The Exodus. Hosea chapter 11 verse 1 reminds us of the Exodus. Yung pagtawag ng Diyos mula sa mga Israelita palabas ng Ehipto. So Exodus means deliverance. Pagpapalaya mula sa pagkailipin. Ano naman yung Jeremiah chapter 31 verse 15? Binasa niyo dito, di ba, sa verse 18 ng Matthew chapter 2, isang tinig ang narinig sa Rama, pananangis at palakas na panaghoy, tinatangisan ni Raquel ang kanyang mga anak, ayaw niyang paaliw sapagkat wala na sila. Na during the time of Jeremiah, matagal nang patay si Rachel. Kaya natanong, anong ibig sabihin ng prophecy sa Jeremiah chapter 31 verse 15? Pag pinag-aralan mo yung context nito, itong panaghoy na ito, itong grief na ito, ay yung grief na idinulot ng exile to Babylon. Then tinutukoy niya sa Jeremiah chapter 31 na naghoy ang mga ina ng mga Israelita during that time dahil sila ay ipinatapon mula sa kanilang sariling bayan patungo sa bayan ng Babylonia. Pero hindi lang yon. So kasama ng grief ng exile to Babylon was gladness after restoration. Kung pinag-aralan niyo yung context ng Jeremiah 31, yun yung makikita, merong grief because of the exile, pero later on, there is gladness because there will be restoration. Ibabalik sila doon sa kanilang sariling bayan. And it is also from Jeremiah chapter 31, makikita natin that God will introduce the new covenant. So ano sinasabi sa atin dito? Matthew is telling us that Jesus Christ is the true Son of God. Jesus Christ is the true Israel of God. Di ba yung tinawag doon, mula sa Ehipto tatawagin ko ang aking anak at tinutukoy doon ang Israel. So Matthew is telling us that Jesus is the true Israel who will bring about the true and final form of Exodus and restoration from exile for the people of God. Yung sinasabi sa atin dyan, si Jesus lamang ang pag-asa ng ating totoong paglaya mula sa pagkaalipin. Si Jesus lamang ang totoong pag-asa natin ng pagbalik natin sa piling ng Diyos. That's the point of Matthew. Kaya wala nang ibang paraan para ang isang tao ay dumanas ng walang hanggang kaligtasan kundi sa pamamagitan lamang ng pagtitiwala sa Haring Mesyas. Jesus is the Messiah King. And only by trusting this Messiah King that a person will receive lasting salvation. Kaya kung ikaw hindi ka pa Christian, gusto mo maka-experience ng totoong exodus, totoong restoration sa piling ng Diyos, para na ibang paraan kundi si Jesus Christ. Pangalawa, itong pagtupad ng Diyos sa mga pangako na ito, dito pinapakita sa atin sa ating pong narrative, teaches us that God, whom we can trust, is totally reliable. One, Jesus Christ is the only hope of lasting salvation. Number two, that God, whom we can trust, is totally reliable. Di ba tayo, sinasabi natin lagi, pabiro, promises are made to be broken. Pero alam nyo, God is the one who makes promises that are unbreakable. And these promises were promises hundreds of years back. And they were never broken. Diba? This is the very character of God
na ina-appeal ni Apostol Pablo dun sa Romans chapter 10, verse 9 to 11. Basahin ko po sa inyo sa ESV. Romans chapter 10, verse 9 to 11. Because if you confess with your mouth that Jesus Christ is Lord, and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes and is justified, and with the mouth one confesses and is saved. Verse 11. For the Scripture says, everyone who believes in Him will not be put to shame. Ang sino mang maniniwala o mananampalataya sa Kanya kahit kailan ay hindi ipapahiya. Pag pinag-aralan mabuti yung verse 11 na yan, ay quotation ni Apostle Paul from Isaiah chapter 28, verse 16. Pag pinag-aralan mo yung context ng Isaiah chapter 28, verse 16, pinapakita sa atin doon that those who will put their Christ will stand on unshakable foundation. Ano sinasabi sa Isaiah 28? Ang sino mang magtitiwala kay Jesus ay tutuntong sa isang kondisyon kailanman ay hindi magigiba. Jesus Christ, who is the object of our faith, is also the source and security of our salvation. Ganun katibay ang pundasyon ng pananampalataya kay Jesucristo lamang. Hindi magigiba. At ang sino mang magtitiwala sa Kanya, hindi mapapahiya. Bakit? Kasi ang pundasyon na ito, si Jesucristo mismo. Matibay yan. Kaya nga, mas magiging malinaw yan pag kinumpara natin yan doon sa sinabi ni Paul, doon pa rin sa Romans chapter 10, verse 5 to 6. Sabi doon, for Moses writes about the righteousness that is based on the law, that the person who does the commandment shall live by them. Pero sabi sa verse 6, but the righteousness based on faith says, and so on, and so forth. So pinagkukumpara ni Paul, yung pong katuwiran, yung pong kaligtasan na paghihirapan ng tao, hindi yan reliable. Pero yung katuwiran na bunga ng pananampalataya, pag tinanong mo dun sa verse 9 hanggang verse 10, yun ang matibay, ang pundasyon. At ang sino mang magtitiwala kay Jesus, hindi mapapahiya. Yun yung context niyan ng Romans chapter 10. So those who rely on their own righteousness by obeying the law will fall. But those who will trust the righteousness of another, the righteousness of Jesus Christ, will never be put to shame. Kung ikaw magtitiwala ka sa sarili mong paraan ng kaligtasan, haharap ka sa Diyos at mapapahiya ka. Pero ikaw, magtitiwala ka doon sa pundasyon na si Jesucristo, hindi ka mapapahiya pagharap mo sa Diyos. Yun yung point ni Paul dyan. So this God whom we can trust is totally reliable. Ito yung Diyos na nag-aalok sa iyo ngayon, kaibigan, ng kaligtasan. Yung kaligtasan na Kanyang isinakabukaran sa pamamagitan ng Kanyang kamatayan. Nakaugnay ng Kanyang pagsilang. At ito yung kaligtasan tiyak. Kaya kung hindi ka pa Christian, sino pipiliin mo? Yung pundasyon ng sarili mong paraan ng kaligtasan na mabubuwag at magiging dahilan ng iyong pagiging kahiya-hiya? O yung pundasyon ng kaligtasan inaalok ni Jesucristo na kahit sa harapan ng Ama, hindi ka mapapahiya? Kaya nga po, gusto kong tapusin itong pag-aaral natin sa mga ganitong salita. The birth of Jesus should not be celebrated as an end in itself. Ang kapanganakan ng Panginoong Jesucristo ay hindi natin i-celebrate as an end in itself. What do I mean by that? Totoo na ang incarnation ay isa sa mga essential doctrine of the Christian faith. At walang sino mang Christian, ang sasabihin natin evangelical, kung dito sa doctrine of incarnation, magkakamali siya. Ganun siya ka-importante. Hindi natin dina-downgrade ang importansya ng kahalagahan na minsan sa kasaysayan ng tao ay pinanganak ang Diyos.
But we must not forget that it was only God's means in order to complete this plan of redemption. Ibig sabihin that the celebration of the birth of Christ should not be an end in itself. Kasi itong kapanganakan ng Panginoong Jesucristo ang ginamit ng Diyos Ama para kumpletuhin ang kanyang kwento. Yung sinimulan niya sa Garden of Eden, tinapos niya hindi dito sa Bethlehem. Tinapos ng Diyos ang iyang kwento ng pagliligtas doon sa Jerusalem. So, sa labas ng Jerusalem, doon sa bundok ng Golgotha. In other words, the Son of God could not have died if He was not born. Kaya kung lalagyan natin yung importansya ng birth of Jesus Christ above anything else, we're doing it wrong. Mali. Because the birth of Christ is only a means for His death. Jesus Christ was born in order to be the perfect sacrifice for the salvation of sinners. Therefore, we can only celebrate the birth of Jesus Christ in the context of His death on the cross. Mas mailagyan natin ng tingkad ng totoong halaga ng kapanganakan ni Jesus kung uunawain natin ito sa ilalim ng anino ng krus. So hindi siya magiging ganap sa kanyang sarili lamang. Magiging ganap ang celebration natin ng birth ni Jesus if we will always connect it to His death on the cross. Kaya nga sa New Testament, ang instruction sa atin is to remember His death. Diba? Hindi naman sinabi sa atin, remember His birth. No. Sinabi sa atin, the New Testament through the words of the apostles, remember His death. Bakit? It is only by celebrating the death of Jesus Christ that we can truly understand the meaning of His birth. At sa atin, bilang mga Reformed Church, paano natin mai-celebrate ang birth ni Jesus Christ effectively in connection to His death? Through the Lord's Supper. Through the Lord's Supper. So every time you take of the bread, you eat from you drink from the cup. Diba? You remember His death. Pero hindi magiging ganap yung ating understanding of the death kung mali ang ating understanding of the birth. Diba? So yung birth should be understood from the context of His death. Kaya ganun ka-importante yung Lord's Supper. Kung hindi mo ito pinapahalaga na ma-absent ka, pag alam mo, minsan lang po sa isang buwan, yung Lord's Supper natin sa church na ito. Kaya kung Christian ka, huwag ka na-absent dyan. Diba? Celebration ng meaning ng Christmas pag 25. It's only half of the story. We celebrate the full story of redemption when we understand it from the context of the death of Christ. Saan yun nangyari? Sa Lord's Supper. And every time we hear the preaching of the gospel, the Lord's Supper itself is preaching the gospel. So that's why tayo bilang mga nag-aaral ng salita ng Diyos, maging malinaw ang ating understanding ng kapanganakan ng Panginoon sa Kristo. It is only the beginning of the story of redemption. The end is the death of Christ. Kailan natin may experience ito ng buo? Doon sa new heavens and sa new earth. Kaya kung hindi ka pa Christian, pag-isipan mo. Diba? Okay yung celebration mo ngayon, pero hindi mo naiintindihan yung connection ito sa death ni Jesus Christ, then you're no different from many others na hindi Christian. Christian ka naman, I hope you consider this something for reformation. Diba? Why don't you understand the birth of Jesus in the context of His death? And come and celebrate with us every Lord's Day and every Lord's Supper. Manalangin po tayo. Maraming salamat po